Ayan, good evening. Ladies and gentlemen. Good evening. At ayun, kakarating ko lang galing sa pag-drive. Nag-drive tayo, pumunta ang Irga, Bato na Buwa. Ayun. Walang parakpan. At yung pagdating ko, sila may naka-pwesto na. Oh, second day ng okasyon. Segunda dia. Misis. Ayun, doon, dalawang saingan. Ito, ano to? Ay, yung kalabaw. Dito yung sinaing. Laging may okasyon. Yan. Sinaing. Madilim. Araw ng Sabado ngayon. Ay, ininit yung sabaw ng kalabaw. Tapos may lulutuin pang kalabaw, yung laman. Gagataan. Ito yung panggata. Yan, may may luya, bawang, sibuyas, may silian po. Halo na. Amoy! Amo! Ay, ito. Ito yung kalabaw. Isang balde na kalabaw. Amo! Naka-vlog pati ka. Oh, sala. Mali. Tuturan ta kaptera. May kapte. Mali. Ay, ayun. Maging makuha mo. Oo, dong. Ako. Wala. Dapat ako ganyan ko. Oo, kaya agway ng mga pulis. Kamu, darwang tutulong palang tuwa unat. Unat daw. Kasi para lumabas yung magic. Nandiyan yung magic eh. Hala. Ano. Dilin naman Oo. tuwa. Linamnam. Ito na lawan. Tulog rumpot. Kaya sa puti. Tidig na naman nga kamoy. Kaya perwing laud. Kamoy. Wala ka? Ayan po, ginataang kalabaw. Wala ka. Napakasarap po niyan. Ewan ko lang kung makakain tayo kasi busog ako eh. Kumain ako dun sa kambingan. Kasi naka-extra akong mag-drive. Pag dito nakakain, alam na. May ano yan, may libas. Ganito po lagi sa amin dito sa bahay, laging may food tripan. Kaya akala ng iba na kala laging may okasyon.
Ito nakatokang magluto ng pangulam. Ito naman isa nakalutong magsaing. Nakatoka. Nakatokang magsaing. Kalaway ko ang kalaway na ko nagbubukas sa amin. Magayon talaga tayo ko. So, ubong ka na sa dito. Hindi kaya doon, alam niya. Hindi pa ka. Di ba, sa tado, sa ko na nagbubukas na katapin ko pala nyo. Amot ko sa dalubot ka na. Dapat ko, kumanda ka na. Kung ba yung tubutan, dalubot ka na lang kanya. Bukan na ng sito. Ayan, luto na. Ito na, ano talaga? Ang ano yan, tamaliwanag. Saan kita tiris na yun? Aso lang, nabubuhay mo na. Ari, Ang kanin. Okay. kanin na tayo, kain. Kain na. Ay, daw may kaon. Busog ako. Busog ako. Ayan, kainan na. May kaon na, may. Kaon na. Ang buga yun. Daming kanin. Mantika. Mantika ano. Sarap. Amo. Ano po, tapos na yung kainan. Yun. At may isang dumating. Siya na lang mag-isa. Yung iba tapos na. Yan na lang yung kanin. Ito yung kanin. Konti na lang. Yung ulam. Hindi nga nakalahati. Kumakain pa. Daming ulam. Ano po yan? Kalabaw. Yung kalabaw yan na binigay sa akin nung nakaraan. At ayun po, hanggang dito na lang yung vlog na to. At ayun, salamat po sa patuloy nyo na panonood sa mga vlog ko, kahit mga kung ano-ano lang ng mga vlog tungkol dito sa pagluluto at mga nangyayaring food trip ayun. At yun nga, nagulat ako pagdating ko na nagsasaing na sila. Iniintay pala ako kasi nag-drive kasi ako. Nakauwi kami gabi na. Pumunta kami ng Bato, pumunta ng Erga, may nilakad kasi, may inasikasong papel na lalabas sa ospital. At ayun, maraming salamat at ingat po kayo palagi. Bye bye!